is your oily skin lower your confidence? Nakakabawas naman talaga ng confidence pag ang ating mukha ay naglalangis. At pwede mo din itry ang ganitong mixture at ingredients. Malaking tulong ang dala ng white egg, kasama ng sugar. Dahil sa kombinasyon na pinagsama natin, tumutulong tong sumipsip sa pagka-oily skin at kahit anong skin type pwede to. Kasama na rin na tumutulong magbigay exfoliate ang dala ng sugar. At nagbibigay ng natural skin brightening dahil naglalaman na rin to ng vitamin C content ang dala ng kalamansi. Tumutulong sa pagkaroon ng oily skin at maiiwasan ang magkaroon ng acne, kasama na rin ng appearance of pores na nagbibigay brightening the complexion dahil sa dala na rin ng white egg na pinuprotektahan nito ang balat to look younger, naturally at napakagandang skincare lalo sa ating mga balat. Kumuha lang ako ng maliit na cotton at dinirekta ko na rin tong ilalagay sa aking balat na tumutulong bawasan ang pagkaroon ng oily skin na ginagawang malusog ang ating kutis. Dahan-dahan nga lang tong i-massage, circular motion at ibabad lang ng 10 to 15 minutes. Tumutulong din to lalo na sa pagkaroon ng dark spot. Dahil sa dala ng kalamansi, bleaching agent na nagbibigay brighten sa ating kutis. Sama na rin ng egg white na nagbibigay glow sa kutis dahil naglalaman na rin to ng collagen content. Napakaganda ng benefits nitong ating mga kombinasyon na mga pinagsama-sama, tumutulong sa tighten pores at magbigay clear lalo na sa black hands at white hands. Kasama na rin nagbabawas ito lalo sa pagkaroon ng appearance of wrinkles and fine lines. Napakaganda ng dala lalong-lalo na sa pagkaroon ng oily skin kung ikaw ay mayroong ganitong nararanasan. At perfectong magbigay confidence sa balat. Thanks for watching guys! Bye!